back to my channel. Ang video natin ngayon ay mag-unbox po tayo ng dalawang pakete na galing pa sa Pilipinas. In other words, na-quarantine din ang mga pakete na ito kasi nga nagkataon na yung magdadala sana sa atin ay na-lockdown sila sa Pilipinas. So, nung isang araw lang sila muling nakabalik dito. So, dito sa video ito, makikita nyo rin ang other side of grace and stones. Okay, let's go! Ayan po yung dalawa nating pakete. Uy, yung amoy. Amoy, ano? Amoy, kwan siya. Leather na leather. Yan. Louis. Ano ba yan? Ano? Para hindi baligtad. Ano ko ba? Ano? Ganyan. Ay, baligtad naman siya. Gold na gold pa. Yung amoy ay leather na leather siya. Ayan. Walang yung design niya is nakakuan talaga yung design niya. Louis Vuitton. Ayan, may ano siya, oh. Parang design niya na butas-butas pero yung nakakuan nandoon yung Louis Vuitton sa ano niya, sa leather niya. Ayan, sa loob is uy. Ayan talaga siya. Ayan. Ay. Ang aking black. Black. Shoulder and shoulder. Okay, next.
Ayan, may dust bag siya. Ay, ito. Yung travel bag. This travel bag na Gucci siya. Gucci. This travel bag. Ayan. Yung handle is tela. Tsaka, ayan. Malinis na malinis. Meron lang siyang konting ano dyan ng checker. Ayan. This travel bag siya. Meron siyang kasi araw-araw akong na dami kong nilalagay sa aking bag. Yan. Panlagyan ko ng ano ko. Ayan. Gucci siya. Gucci. Saan ba yun? Ano ko napapakita yun? Ayan siya. Gucci. Malinis. Ano? Yan siya. Next. Meron pa sa loob. Ito siya. Ano na ba ang pangalan nito noon? Kalimutan ko na yung pangalan. Ayan. May susi. Kompleto siya. Ayan. Napakaganda. Wala kang makitang damage. Ayan. So, ayan siya. Dito sa loob, meron akong wallet. Ayan, may wallet siya. Ganyan. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ang ano niya, tawag dito? Tarjetaria. Panlagyan ng tarjeta. Meron din dyan yan. Siyempre, yung name niya dyan. Ayan. Kulang na lang ang pera. Yan siya. Yung loob niya is good. Very good naman yung loob. Malinis. Ayan siya. Hindi makikita. Ayan ang aking shoulder. Ayan. Pag nalagyan ng laman, yung isa pa. Isa. Ito. Ang aking ito ba tawag
35. Yan. Siya. Okay naman. Yan. Yan. May konting ano sa loob. Meron siyang konting dumi. Kasi nga, ano siya, used, ano, hindi naman siya new na new, pero wala namang damage. Okay naman yung mga handle, yung zipper, okay naman. Ayan siya. Pit-pit lang dyan. Pero pag nalagyan, ang lambot, ang ganda ng ano niya, ang lambot. Kasi matagal na nakapak. Kasi nga na-quarantine din sila. Okay. Yan, ayan. Siya. Dito. Yan, ayan. Okay. Ayan, ginamit ko na po yung isang bag kanina kasi nga alam nyo kasi ako mahilig ako sa sa malalaking bags. Ayaw ko kasi yung maliit lang, parang hindi ako ano ba yun? Uneasy ako or hindi ako at ease kung hindi ko mailagay lahat yung mga gusto ko sa bag. Kaya gusto ko rin ito kasi malaki itong ano niya, handle niya at cloth siya. Hindi kagaya nung isang bag ko, masyadong manipis yung handle masakit dito sa abaga, masakit dito sa balikat, kaya gusto ko rin ito kasi mas malambot at saka mas malapad. Hindi masyadong masaktan yung balikat ko. Alam nyo kasi guys, ang laman ng bags ko, ayan. Nandyan lahat. May shades dyan. Meron akong mascarilya dyan. Tsaka yung wallet ko na wala namang laman. Meron akong tubig dyan. At kung ano-ano pang abubot ko dyan. O ayan maraming mga resibo ng kuryente. Ayan, meron akong uniforme sa trabaho, araw-araw na binubuhat ko yan. At saka ito, susi, isang bungkus ng susi ng 4 na bahay kasi ito, kaya yan, napakabigat ang aking ang aking bag. At meron din akong paliit na pouch, punong-puno ng napkin, at meron din akong dyan, underwear dyan, ano pa nga ba, meron akong sanitizer, meron pa akong wets, ano kasi ang laman ng aking bag, kaya mahabigat sa aking balikat. Kaya merong charger dyan, yung cellphone ko, ayan. So ito yung Gucci bag ko, ayan. Alam nyo kasi mga friendship, meron kasi akong best friend sa Pilipinas nung nandun pa ako. Araw-araw na meron siyang live selling. Kung gusto nyong manood o bumili ng mga bags, puntahan nyo lang po ang friend ko, Aileen Haboc. Hello friend, Aileen Haboc. Ayan, na-shout out ko na yung business mo ha. Pero aside from selling bags, nagtuturo pa rin siya, at saka CEO na siya ng isang company. Kung gusto nyong bumili ng mga bags, puntahan nyo yung FB page niya. Meron silang online na at live selling ng mga bags. Sa kanya ko kinukuha ang mga bags ko. Kasi alam ko, ibibigay naman niya sa akin
yung magandang quality ng bags. Kasi siyempre presyong kaibigan din. Kaya at ang video ito sana makikita nyo rin yung other side ng Grace and Stones. Hindi lang po pagra-rhinestone ang pwedeng gawin ni Grace. Kaya mahilig din ako sa mga bags na yan. And so sa hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share this video. And thumbs up naman dyan. Till my next video. Adios!